Bakit nga ba hindi nilalabas ni VP Sara at ng dating Pangulong Duterte ang mga impormasyon tungkol sa paggamit ng confidential funds? At bakit nga ba sa dinami-dami ng ahensya at kawani ng gobyerno na may confidential funds ay bakit ang mga Duterte lamang ang iniipit nila na maglabas ng mga impormasyon tungkol dito? At alam nyo din ba na hindi lang si Inday Sara at ang COA ang pwede nyong ipitin para ilabas ang mga impormasyon tungkol sa confidential funds ng Office of the Vice President? Sagutin muna natin ang una sa panonood ng video na to. Mr. Chair, bahagi ito ng ating gustong siyas natin dito sa Code Committee kasi kanina din naman po ang banggit lahat ng mga nagpapatupad ng ganitong operations. Yun yung source, Peace and Order Fund. Pero kailangan malinaw din saan talagang item, anong allocation po yun. So kung sa mga LGU, malinaw naman, confidential fund. Pero sa Office of the President, dahil po actually ay iilan lang naman yung mga line items doon at kung meron siya na pinakaswak para doon sa Peace and Order, yun po ay confidential and intelligence fund. So gusto ko natin makonfirm lang, dahil po nalaman natin meron talagang reward system at merong pinanggagalingan yung mundo para doon sa reward system. Sir, sandali. Medyo papahingin mo na ako na. 1 minute suspension. Kaya tinawag yan, sir, ng intelligence pati confidential. Kaya huwag ka magtanong kung anong confidential ang ginawa ko. Confidential nga eh. Kaya protecting the interest of the Republic when I dispense confidential funds. For the military and the police, do not make me account for something which I cannot do legally. That is not allowed by law. I am prohibited from doing it. Nililinaw ni PRRD na kaya hindi sila naglalabas ng mga impormasyon tungkol dito sa confidential funds because they are prohibited by the law. At isang batas na nga dito ay ang Republic Act No. 3019 o Anti-Graft and Corruption Practices Act. Ayon sa Section 3 na Corrupt Practices of Public Officers, sa maaring maging paglabag sa batas na ito ay ang divulging valuable information of a confidential character acquired by his office or by him on account of his position to an authorized person or release such information in advance of its authorized release date. Dagdag pa dito, urging the divulging or untimely release of the confidential information referred to in subparagraph K will be punished under the Section 9 of this Act. At isa to sa malinaw na maaring ma-violate ng mga Duterte sa kakapush nyo sa kanila na ilabas ang mga impormasyon. Kung pinipilit nyo na ginamitan ng confidential funds si Mary Jane Piatos na pinagpipilit nyo, do you think the Duterte will not violate the subparagraph K of this law kung ibibigay nila ang impormasyon na yon? Habang niloloko kayo ng Kongreso na ang gusto nila dyan sa Quadcom ay katotohanan, ang hindi nila sinasabi sa inyo that they are pushing the Duterte to commit a crime. They are pushing these people to put these confidential characters in danger. Sagot sa pangalawang tanong kung bakit mga Duterte lang ang pinupush nila na maglabas ng impormasyon tungkol sa confidential funds habang ang daming mga ahensya ng gobyerno ang meron nito? Malinaw, dahil gusto nila na ang mga Duterte lang ang maipit sa sitwasyon kung saan ang mga Pilipino ay nag-iisip at niloloko nila na pwedeng ilabas ang impormasyon tungkol sa confidential funds while ang batas ay hindi sila pinahihintulutan. Ang mga Duterte lang ang gusto nilang lumabag sa batas na to. Habang pinapasama ng mga kongresista na to ang mga Duterte sa mga mata nyo, ang ginagawa lang pala ng mga Duterte ay sundin ang batas ng bansang ito.
At sagot sa pangatlong tanong, kung sino-sino pa ang pwedeng maglabas ng impormasyon tungkol sa confidential funds ng OVP maliban kay Inday Sara at COA? Ayon sa guidelines na to on the Entitlement Release, Use, Reporting, and Audit of Confidential and/or Intelligence Funds, hindi lang sa COA nagre-report at nagsasubmit ng mga dokumento ang may mga confidential funds. Ayon sa reporting requirements ng confidential and intelligence funds, to strengthen accountability, all heads of agencies of national government agencies, LGUs, and GOCCs which released confidential and/or intelligence funds shall submit quarterly accomplishment report on the use of confidential fund and intelligence fund, which must be duly certified by the head of agency not later than the 15th day of the first month of the succeeding quarter as follows. Remember, hindi sila nagre-report sa mga ito sa huli lang ng taon. This is quarterly reporting. Ayon dito, sa mga national government agencies katulad ng Office of the Vice President, magre-report ka daw, magsasubmit ka ng report quarterly to the President of the Philippines kung ikaw ay gumagamit ng intelligence funds. Pero sa katulad ng OVP na gumagamit ng confidential funds, siya ay magre-report sa President of the Philippines, Senate President, and Speaker of the House of Representatives, and to the Department Secretary sa mga gumagamit ng confidential funds katulad ng Office of the Vice President. In short, kahit si Bongbong Marcos, ang Senate President at mismong si House Speaker Martin Romualdez ay nakakakuha ng quarterly report sa Office of the Vice President noong gumagamit pa sila ng confidential funds. Hindi niyo naman pala kailangan ang COA at si Inday Sara para ilabas ang mga impormasyon tungkol sa confidential funds ng OVP. Bakit hindi niyo na lang pilitin si Bongbong Marcos at si House Speaker Martin Romualdez na mismong maglabas nito? Hindi pa kayo mahihirapan na mag-invite ng mga resource person from COA at from the Office of the Vice President at hindi pa kayo mababara ni Inday Sara. All you need to do is to invite the President of the Philippines at si Martin Romualdez na mismong taga-House of Representatives para ilabas ang mga report na to. Bakit hindi sila ang pilitin nyo na maglabas ng mga confidential information tungkol sa mga investigasyon na ginawa ng OVP? Kasi simple lang, ayaw nyo sila ang lumabag sa batas na to at hindi nyo magagamit ang panduloko nyo sa mga Pilipino na pwedeng ilabas ng mga Duterte ang information tungkol sa confidential funds, lalo na ni Inday Sara na nilinaw na ng mga taga-COA na naaayon naman sa guidelines ang ginawang paggastos nito. Mula sa pandoloko na sinasabing hindi maaaring i-audit ang confidential funds na ngayon ay pinupush nyo na may notice of disallowance na isang resulta ng audit ng COA. Ngayon naman ay niloloko na naman kayo na maaaring ilabas ang mga impormasyon tungkol sa confidential funds na to. So ikaw, natanong ng tanong pa rin tungkol sa confidential funds ng OVP. Bakit hindi na lang si Bongbong Marcos at si Martin Romualdez ang tanungin mo kung gusto mo talagang malaman ito?